ating lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman. Narito po tayo ngayon sa Barangay Nama, Puso-Robio, Pangasinan upang ihatid ang sorpresa para kay Jomar Santos. At ang nagpapasorpresa sa kanya, walang iba kundi ang kanyang ina na nasa Hong Kong na si Ma'am Maribel Santos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung anong magiging reaksyon niya. Alat na! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Regina likod doon. Gano'n na yung Regina. Kaya niya baso na. Kabaso lang kal. Kasalamat ka di Barangay Hall. Ading, kita ni Jomar na. Wah, nyanaga na aja yun. Pay ayabanda ka di Barangay Hall. Hindi ka din na magkamagkano. Lamang ka nalamot mo tayo na. Wala nakabidyo. Hindi nakabidyo. Yung video ating pan lang. Pruweba lang namin kay Kapitan na nagkikipag-usap kami sa'yo ng maayos. Pwede na! Hindi tanungin pa natin si Papa mo. Kung bakit yun naggaganon. Ka pa lang? Hindi pwedeng hindi pwedeng sumama ka sa amin na wala kang kasama. Kailangan isama natin si Papa mo. Oo, kaya kausapin pa namin si Papa mo. Yung pa natin yung video. Kasi andun yung yung nakaaway mo daw. Nagreklamo siya. Inutusan kami ni Kapitan na ayain ka daw namin, pero i-video na namin para maayos daw. Yung video kasi ading para lang pruweba namin na nagkikipag-usap po kami sa'yo ng maayos. Oo. Saan si Papa mo nga eh? Ano ni Papa mo Abisang laptan ni Papa. Kami nang makabalik na si Kalaang ka underage ka pailaan. Apeta ba na ka ba? Apeta yung pag na pa ay banda ka? Sabi nila sa basketball daw. Naka-duty kami sa barangay ngayon. Tusan lang kami. Oo. Apeta kami bata na kapam? May kami pa adi na ba pagpabalang na banda din? Angkal, anak nyo. Ano ka niya na? Nag-iinuma, nadamo na. Pasok ka na. Kan? Ang malakas na kami, idikot sa kasi. Nalingalan daw, inbound na kami ni Kapitan dito. Ipapabidyo ni Kapitan ta para ano. Video ko pala, naganalan. Kung may bamit ni Kapitan na pinatuntong ito ang mga. May talaga na pala Nagsukat ka. nagsukat ka Andun sila nag-aantay. A few moments later. Titinong-tong kayo kami, Chico, Ijay, unag ti Barangay Hall. Siyempre. Sino ba yung naka-duty ngayon sa nakagawad? Kagawad ba ng Purok Uno yung naka-duty? Kagawad Noel? Oo. Wala ang ni Kagawad Noel. Pero ang si Kapitan, ay sorry.
Ni sketcherman nga Rajay. Aray, kaya kay duty kami gulog meski nga bigladamog na ko ah. Binanggit naman na. Taga Purok Uno ka. Si Papa mo nga eh. Antayin mo ah. Kay Papa Madeng. Tatno ada ka duwang. Baka kamukha niya. Nagan na magbalot ting baga daw. Sige na. Face mask na nga yung tal. Sis mo. Break mo na, boy. Ayan nga, pra. Nag-uniform akpay ka raw, no, pra? Nakajutak barangay hall. Hindi, may sasakyan dyan. Doon na siya. Doon na siya dumaan. Oo. Dito na lang tayo. Tapos dyan na lang sila. Ewan ba kasi barangay hall day, apay na gawin yung kaskastan. Anyapan tayo barangay hall. Walang Sige. Ate dugan ko lang na to. Yan na dyan na dyan. Ano naman ang tayo? Sige kung kunanan. Ay, Nakakampad ako, wala naman ako. di Domingo din. Saka ano tayo mo di Domingo. Ano oras na kayo umuwi ito na? Linggo ah. Ano laging nila? Ha? Ano oras na kayo umuwi na? Kut, andun naman daw siya. Yung mukha niya may pasa. Dawid dang ako ang call niya nagan na dyan. Nadyan nung agpa ko kamay. Agpa, adyan nung dinakagdan na ko. Tuman. May medical. Ang medical isuna ka na dapat sumunar arami din sa kurang ito sa kamukha ka. Tanungin na lang namin kung ikaw, ay sabi ni Kapitan, tanungin namin kung ikaw talaga yun para, kasi nga baka kamukha mo. Pero nagan mo talaga bilang kasi nga may taka nga sinarak dito. Yung taga Purok Uno kami mo lang gamit na tukwaon. Si kami po namin. Ano tayo? Kampante. Ako talaga dinanog mo? Pay-paysaw? Okay, ganyan pa. Ay, banta ka balat. Ayun mo. Baka nalasing ka nun, di mo na malala. Agbarbartat ka ba? Nag-inom nga sila. Ngayon lang, siyempre birthday ko. Ay, birthday ba? Oo, magpa-birthdayan kasi sumon. Kikikain niya kami karot. Nga nga eh. Ayun. Dani! Dani! Tara na daw. Guray lang ang tala. Dani! Tara na daw sa barangay hall. Break mo na. Ha? Andito nga siya. Kaso lang sabi naman niya, hindi naman daw siya. Pagsuntukan. Diyan, diba? Diyan yung sinabi ni Kapitan. Tara na. Tara. Pwede ba tawag? Pwede ditong dumaan? Sira. Tara dito. Sa likod na. Tagal din ako doon. Oo. Paano ito? Sorpresa nga introduction ka. Mama. Ang talag ka. Hindi si mama mo. Talaga, nagidinanog ka talaga. Ay, kampante ka. Ayun, tama yun. Pag wala kang ginawang masama, kahit saan ka nilayain, pumunta ka. Pan na lang, ang picture na lang kayo muna. Yung solo mo nga ding joke. O sige, tuloy na lang natin doon. Naniwala ka, Ading? Hindi. Kinabahan ka. Kinabahan ka? Pero noong una na naniwala ka na? Ulit, hindi na videohan. Ulit. O sige, ulit.
yung yakin niya, iba yung pangalan. Ang pangalan mo ba? Sabi sa'yo. Walang H. Sige na, sila nung picture ka na. Ay, sige na. Sige na, Ding. Sama yung sasakyan dyan, Roman. Ikaw muna, dali. Pernahon! Yung mga tita mo. Talaga mo. Ading. 1, 2, 3. Yung mga tito niya, tsaka katita niya na tagupan. Sige na po. Sige na. Dalawa muna kami. Ay, para yung pay. Sino yung sinanay ko? Yung iba. One, two, three. Ako. Sige na, harap. Yung mga kaibigan po muna niya bago po. Sila Ading. Sama ka. Di ka mo. Di ka, Abi. Alapad! Magawa na maayos. Yung kaibigan mo nga eh. Uy, kundi. Dapat ilalagay yung mga laman. Harap! Picture tayo. Okay na ba? Sige na, sige na. Sige na. Sige na. Tingin na pa dito. 1, 2, 3. Ako silang mga kapatid din. 1, 2, 3. Si nanay na. Oli, isa niya din dali ako. Picture na. Halika, dali. Picture natin. Iakit mo siya, dali. Juma, iba lang yung number dyan. Oh, isa lang yung number. Picture. No! Hindi, gano'n na. Gano'n na, gano'n. Ayan. Tama na. Ay, sila ni nanay. Tama na lang nilang tatlo na lang. Hawak kay nanay. 1, 2. Kasi, Tingin dito. 1, 2, 3. ang bago natin ipagpapatuloy ang programa, ipapasok po muna natin yung handa ni Jomar sa loob or sa mesa at tatanungin natin kung anong naging reaction niya sa prank natin. A few moments later. Mga tropang kulokoy! Sa pangkawal yung mas mabilis. Jomar, blow the candle and make a wishes. Sana malasing kayo mamaya. So,
magandang tanghali po sa ating lahat na nandito ngayon. Bago ko po sisimulan ang part 2 ng program ni Jomar, maaari pa kitang tanungin kung anong reaction mo sa prank namin na hindi ka naman takot na sabi mo dahil wala kang ginawa. Anong masasabi mo? Ano sabi mo? Request back out. Ano masasabi mo? Ayan. Kanina kinakabahan. Kinakabahan daw siya pero konti lang. Gaya ng sabi niya, hindi daw siya takot na sumama sa barangay hall kasi wala naman daw siya suntukan. Kaya kasama daw siya sa amin. Ayan, alam mo kung sino nagbigay na pasorpresa nito. Ngunit yung tao yun na inihanda siyang mensahe para sa'yo na ating babasahin. A few moments later. Ito yung mensahe ni mama mo para sa'yo. Happy 18th birthday, mahal namin Kuya Jomar. May you have many more birthdays to come. Mama, wish you all the best. Good health, happiness, and long life. Sana matupad mo lahat ng gusto mong mangyari sa buhay mo. Huwag ka sana laging pasaway. Umaasa kami na ipagpatuloy mo pa rin ang pag-aaral mo dahil yan lang ang bukod tanging may papamana namin sa inyo magkakapatid. Huwag ka sana laging nagsiselos dahil ikaw naman ang aming paboritong pinagsasabihan dahil mahal ka namin. Dahil bilang magulang mo, all we do for you to grow and become a better person. We love you so much, Kuya Jomar. Once again, happy 18th birthday and happy moving up to you. Salamat dahil nakapagtapos ka na din. Masaya na din kami. God bless and stay safe. I wish you all love, Mama Abel. Pwede ka nang umiyak. Gusto ko pong tawagan si nanay ko, kung ano pong gusto niyang sabihin para kay birthday celebrant ko natin. Nanay, birthday greetings po para po kay Kuya Jomar. Ang masasabi ko lang sa aking anak ko, palagi huwag namang pasaway sa kanyang mga magulang at sana ng payo nila sundin niya. Huwag mo nang mag-asawa sa bata pa. Salamat daw, salamat. Isunod naman po natin si Ating Junabel. Happy 18th birthday, Kuya. Isunod naman po natin si Ating Tipe. Birthday, Kuya. Dalawa mo lang suntukin. Si Tita King po. Birthday message mo para po kay Kuya Jomar. Jomar, happy birthday. Sana habang tumatanda ka, dapat lahat ng sabi ng magulang mo, sundin mo naman. Para naman hindi masyadong aburito lahat si Papa mo. Yan lang masasabi ko sa'yo, ha? Happy birthday ulit. Isunod naman po natin si Tita Jenny. Birthday message mo para po kay Kuya Jomar. The best. Come on! Ay sana, huwag ka nang pasaway. Ang wish ko sa'yo, sana lahat ng wish mo matupad. Pamangkin na pogi. Narinig nyo daw yun. Pamangkin na pogi. Pamangkin na pogi. Narinig naman po natin si Tita Jam. Hindi na naman tagal maglakad. Sige po. Isunod naman po natin. Sige, magtingo tayo sa mga kaibigan niya. Siyempre, kasama niyo siya sa pag-ML.
masasabi din kayo sa kanyang birthday greeting. Si Christian Monday. Halika dito. Anong gusto mong sabihin kay Jomar? Happy birthday, boy. Sana makagraduate ka din. Saka huwag ka masyadong dito sa way. Okay, kaya mga salamat sa pagpunta. Birthday mo eh. Si Kuya Marquez po. So, happy birthday ko. Sana malaking ka mamaya. Ikaw. Si Kuya Janos po. Sabi ko lang happy birthday ko na. Patangkat pala. Last po, si kanya ang beloved father ni Kuya Jomar. Ay, pangkaso mo! Happy birthday! Anak! Masasabi ko lang sa'yo, kung sinasaway kita, masasabi ko lang sa'yo, makinig ka naman. Para sa'yo rin yun, hindi naman para sa akin. Saka paminsan-minsan bawasan ang pasaway. Saka yung konting utos lang sana, wag na yung wait, upo na agad. Kasi pag naihingi, upo na agad. Kaya masasabi ko sa'yo, ayos lang na maging kwan, pasaway paminsan-minsan, huwag lang madalas. Kaya happy birthday. Saka ingat lagi. Mahal ka namin. Happy birthday. Kiss ka on the kiss. Anong gusto mong sabihin kay mama mo at kay papa mo na nagbigay ng ka-surpresa sa'yo? Ay, maaalimun yung mas na kayo sa mga pagsalita. I-message ko na kay mama mo na kahit nasa malayo siya. May coach siya sa likod. May coach siya sa likod. Maraming po. No coaching! No coaching! Galing sa puso dapat. Anong gusto mong sabihin kay mama mo at saka kay papa mo? Ayan, halika dito, halika dito. Hindi pa tapos ang pa-surpresa ni mama mo. Ready na ba yung sagutin lahat ng pwedeng Diyan! Prank yan! Sagutin mo, simulan mo dito, ganon. Para malalaman mo kung prank ba yan or hindi. Sana na lahat salad. Ay, wala. Ay, mo dito. Yung malaki. Wala. Tignan mo baka may ano. Ayun! Nahuli niya. Sige pa, hugot. Ay, 50 lang. Kapala mo, lalaki yan. Talang napalihan. Hugot pa. Mahaba-haba pa yan. Minadit ko yan, Juma. Dapat nag 500 yan. Minadit ko. Minagin daw ni tita mo kasi. Ayun na, nasa bulsa niya. Ayun. Palaki na palaki. Palaki na palaki. Bilangin mo nga ako kung ilan yan lahat. Pabilang. Pag-tumay mo, yung wish mo na sana malasing kayo ay hantayo natin. Bilangin mo nga kung ilan lahat. Hindi na mabilang. Hindi na mabilang. Samahan ka namin at tayo. Wag na! Sabihin mo na kung ilan! Ayan! Dahil 2,000 lahat yan. Galing kay mama. Siyempre. Ano ulit gusto mo sabihin kay mama mo? Tama, tama mo. Thank you, thank you! Masaya, masaya siya. Halika dito. Hindi ba tayo tapos? May pang-alak na tayo mamaya. Pang-alak na kayo. In behalf of surprise mo deliver ko, gusto namin sabihin sa'yo na happy 18th birthday, Abby. Wish you all the best and God bless. Ipagpatuloy mo na yung pag-aaral mo at lagi kang makikinig sa mga magulang mo. Sa lahat po na mag-a-avail ng aming promo, may pa-listening bag po kami para po sa lahat ng mag-a-avail. Pwede din po siya 3-in-1 towel or wireless mic.
Para sa'yo, Adi. Don't forget to like, share, and subscribe. Surprise po deliver ko by Ma'am Marlene Calabang. And don't forget to click the notification bell for more updates and more videos. Again, happy 18th birthday, Adi Jumar.